Magandang araw po sa lahat. Magagawa po tayo ngayon ng floating island. May bakasyon man po o wala, pwede nyo po itong gawin. Sa mga naghahanap po ng dagdag income, panoorin nyo lang po yung aking mga video at magkakaroon po kayo ng mga idea. Sa mga mahal po nating OFW, hello po sa inyo. Kahit po kayo ay nasa malayo, pwede po kayo magawa nito o kaya naman po ay pag umuwi na po kayo ng Pinas. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, mag-subscribe na po kayo sa Tipid Tips at iba pa. Huwag nyo din pong kalimutan, pindutin yung bell upang updated po kayo pag may upload po ako. Kaya't umpisahan na po natin ang paggagawa ng floating island. Sangkap sa ating floating island. Unahin po muna natin yung sa ating ube halaya. 600 gram ng ube, nilaga ko na po yan. Kalahating lata ng condense, isang lata ng evap, 1 tablespoon ng margarine, at 1 teaspoon ng vanilya. Para naman sa ating leche flan, gagamit tayo ng 5 itlog na pula, kalahating lata ng condense, kalahating lata ng evap, 1 teaspoon ng vanilya at isang kalamansing maliit. Para naman po sa ating merengue, gagamit tayo ng 5 itlog ng puti, 1/3 cup ng asukal na puti, 1/2 teaspoon ng cream of tartar. Kung wala po kayong cream of tartar, may nakapagsabi po sa akin na ang pwede nyo pong gamitin ay suka. Pero hindi ko pa po siya nasusubukan, kaya depende na po sa inyo kung alin po ang gusto nyong gamitin sa dalawa. Kung itatanong nyo naman po kung saan ako nakabili, sa bakery supply po ako nakakabili ng cream of tartar. Kaya tara na po at umpisahan na natin ang pagluluto ng floating island. Umpisahan na po natin ang pagluluto ng ating ube halaya. Pagsamasamahin na po lahat natin yung ating ingredients. Ito po, binelender ko na. Hindi ko na po pinakita. May full video po tayo ng paggagawa ng ube halaya. Panoorin nyo na lang po dyan sa video na yan. At makakagawa po kayo ng masarap na ube halaya. Kung gagawin nyo po itong floating island, para hindi na po mas hassle sa inyo, pwede naman po kayong bumili na lang luto na. Yan, mamili na lang po kayo kung kayo po ay magluluto o bibili na lang po ng luto ng ube halaya. Lutuin na lang po natin to at magbabalik po tayo mamaya. At halo-haluin po natin yan hanggang sa maluto. Tapos na po tayo sa ating ube halaya at ilalagay na po natin to sa ating llanera. Ang sunod po natin gagawin ay maglalagay na po tayo ng ube halaya sa ating mga llanera. Ang ginamit ko po ay medium size ng llanera. So bago muna po tayo mag-umpisa, pahidan po natin muna itong mga ilalim ng lard para po hindi dumikit. Dito lang po sa ilalim. Ilalim lang po yung ating pupunasan. Lalagyan na po natin ito ng ube. Ang sukat po na ilalagay ko ay 1/2 cup. Pero depende pa rin po sa inyo kung anong type nyo pong kapal ng inyong ube halaya. I-flat lang po natin ito. Nalagyan na po lahat natin yung ating llanera at magagawa naman po tayo ng ating leche flan. Haluin lang po natin itong saglit yung ating egg yolk. Lagyan na din po natin yung ating evap. At yung atin pong condense. Yung ating vanilya. Yung ating kalamansi. Haluin lang po natin tong kaunti. Huwag po yung sobrang halo. Okay na. At ngayon, tayo ay maglalagay na po ng leche flan dito sa ibabaw. 1/2 cup po yung aking gagamitin na panukat.
Nalagyan na po natin lahat at lalagyan naman po natin ng taklob na foil. Kailangan po talaga may taklob na foil itong ating pagluluto ng leche flan para hindi po magtubig yung ibabaw. Siyempre, kung gagawin nyo po itong business, katulad po dun sa video natin ng leche flan, ayan, may video po tayo ng leche flan dyan. Kung gagawin nyo po itong business para tipid po kayo sa foil, itatago nyo po yung foil pagkatapos po magluto. Para sa susunod na nagluto po ulit kayo, may magagamit po ulit kayo. Hindi naman po kailangan ng masyadong malaki yung labes, basta may kaunti lang po siyang pagkakapitan. Yan, okay na po yun. Habang naggagawa po tayo ng ating leche flan, may nakasalang na po tayong steamer para ilalagay na lang po natin ito. Isa lang na po natin yung ating leche flan. Mga 25 to 30 minutes, babalikan po natin. Kailangan lang po siya lutuin sa mahinang apoy. Minutes na at i-check na natin yung ating leche flan. Luto na po yung ating leche flan at hahanguin na po natin. Tapos na po tayo sa ating leche flan at merengue naman po yung ating gagawin. Gagamit po tayo ng mixer, dapat po ay high speed at dapat po ay maging foamy muna bago po natin ilagay yung ating cream of tartar at yung ating asukal. Dahan-dahan lang po natin ilagay yung asukal para mas humalo po siya dun sa ating merengue. Okay na po yung ating merengue. Para malaman nyo po na okay na po yung ating merengue, kapag itinaob nyo po siya ay hindi na po siya bumabagsak. Yan, okay na po. Ang sunod po nating gagawin ay lagyan po ng merengue dito sa ibabaw. Lahat po ay lalagyan natin. Yung paglalagay nyo po dito ng asukal sa ating merengue, depende na po sa inyo yon, pero dapat po hindi masyadong katamisan dahil yung ating pong ube may tamis na at yung ating leche flan, kaya pwede nyo naman pong tikman. Dapat po hindi siya masyadong matamis para nakakakain po lahat, kasi yung iba po iwas na iwas sa matamis. Lagyan lang po natin to lahat. Yan, nalagyan na po natin lahat at syempre para mas maganda, lalagyan natin ng design sa ibabaw. Ayan, depende na po sa inyo kung ano pong type ang design na ilalagay ninyo. Habang nagdi-design po tayo, pinainit na po natin yung ating oven. Okay, ngayon isasalang na po natin ito sa ating oven. Mainit na yung ating oven at isasalang na natin. Inilagay natin sa 250 degrees, baba at taas ang selector niya at isinet natin siya ng 15 to 20 minutes. Dapat po ay bantayan ninyo pag nagluto po kayo ng floating island kasi baka po siya ay masunog. Meron po kasing oven na hindi po siya pantay magluto, kaya ikot-ikutin po ninyo. At kung kailangan pong palitan yung inyo pong temperature, babaan, para hindi po masunog, ay gawin nyo po. Dapat po siya ay bantay lang kasi saglit lang naman po siyang maluto.
Luto na po yung ating floating island. Kamamatay lang po ng ating timer. Pero iin-inin lang po natin siya saglit para maluto-luto pa po yung ating merengue. Okay na po yung ating floating island at hahanguin na po natin. Nahango na po natin, palalamigin ko lang po ito saglit, tapos ilalagay ko na po sa ating ref, at pag okay na po, malamig na, magbabalik po tayo mamaya. Ngayon, tayo po ay tapos na sa paggagawa ng ating floating island at tayo po ay nasa pinakamasarap na parte na naman ng ating pagluluto, ang pagtikim po sa ating niluto. Tikman ko lang po ito, tapos tayo po ay magko-posting na. Ito po yung ating nagawa. Ayan, ang ganda pong tingnan. Naka-layer yung ating ube, leche flan at yung ating merengue. Ayan, tikman lang po natin. Wow! Okay, tikman na po natin. Malambot. Lasa yung ating ube, yung ating leche flan, yung ating merengue. Pero yung doon sa ating ingredients na inilagay, hindi masyadong madami ang asukal din natin sa merengue. Tapos tamang sukat po yung inilagay natin sa ating leche flan. Nagbawas po tayo. At ang sarap po, sakto lang. Ito po yung mga takot po sa asukal na kumain ng matamis. Ito po, saktong-sakto lang po ito. Ang sarap. Hindi siya... Baka kasi yung iba iniisip sobrang tamis kasi may ubi na, may leche flan pa, may merengue pa. Ito po, hindi po ganun katamisan, sakto lang po. Kaya dun sa mga natatakot pong kumain ito na naiisip po nila na parang sobrang tamis, ito pong ingredients natin, yung procedure na ating pinaggagawa, sakto lang po ang tamis niya. Kaya hindi po kayo matatakot kumain ito. Sarap. Ang sarap na dessert. Yung mga mahihilig po sa dessert, sigurado po magugustuhan nyo to. So, ngayon, magkukosting na po tayo bago ko po ubusin to. Ayan po lahat yung ating nagawa. Ngayon po, tayo ay magkukosting na at umpisahan po natin sa ating ube, 30 pesos. Ang ating ebak ay 33 pesos. Ang ating condense ay 30 pesos. At ang ating kalamansi, margarine, cream of tartar, at asukal, tuusin lang po natin sa 15 pesos kasi tigkakaunti lang naman po yung ating nagamit. At yung atin pong itlog ay 35 pesos at ang atin pong pagluluto sa gas at sa atin pong kuryente na saglit ay 50 pesos. Kaya ang total niya po lahat ay 193 pesos. Ngayon po, para makuha po natin yung ating puhunan sa kada isang lianera, i-divide po natin yung ating puhunan na 193 at kung ilan po yung ating nagawa. Ngayon po, ang nagawa ko ay 4 na lianera. Pero kung napansin nyo po, meron po ako dito kakaiba na isang lalagyan. Ito, ang katumbas po nito ay 2 lianera. Ngayon, para hindi po nakakalitong magtuos, bibilangin ko na po ito sa 2 bilang. Kaya tayo po ay naka-6. Ngayon, yung 193, i-divide ko po sa 6. Equals 32 pesos po ang puhunan natin sa kada isang lianera. Ngayon, pwede nyo po itong ibenta ng 70 to 80 pesos. Ngayon po, tutuusin ko po sa 80 pesos. 80 pesos times 6, kaya ang mapapagbilhan po natin ay 480 pesos. I-minus po natin yung ating 193 pesos equals 287 po ang ating magiging tubo. Pero hindi pa po iyon ang ating tubo kasi meron pa po tayong box na paglalagyan. Ito pong 6 na lianera, hindi pa po nakalagay sa box. So, gagamit pa po tayo ng 6 na box. Ang style niya po ay ganito. Yan, medyo malaki lang po ito. Pero dapat po yung bibilhin ninyo ay yung may window para yung ating pong floating island ay kita sa loob at saka maganda siyang tingnan. Ang size po ay 5 by 7
10 pesos po yon sa aking binibilihan dito po sa may amin. Naubusan lang po ako, sayang. Sana ay napakita ko sa inyo. At ito naman po, kung napansin nyo, meron akong kakaiba dito. Ito po, ibinili ko lang. Kasi gusto ko pong maipakita sa inyo na meron pang pwedeng ibang paglagyan. Ang size po nito ay 5 by 7 na po ito. Tapos yung haba niya po ay katulad lang ng medium na llanera. Kaya lang, mas malaki pa rin po siya kasi mas mataas at saka rectangle po siya. Yan. Kaya mas madami siyang laman. So, ngayon ito po ay meron na po siyang taklob. Ito po kahit hindi nyo na ilagay sa box. Ang bibilhin nyo na lang po dito ay ribbon para mas maganda pong tingnan. Yan. Ito po yon. Ganun po ang magiging style niyan. Yan. Hindi masyadong kita. Yan. Ganun po. Tapos, bibilhan nyo na lang po dito ng ribbon. Tatalian nyo na lang po para maganda pong tingnan. So, lagyan nyo ng sticker sa ibabaw. May pangalan nyo, may contact number nyo, para kung sino man mong gustong umorder, kung sino man pong gustong bumili, o kung sinong gustong mag-reseller, ay makokontak po kayo. Siyempre, pag gagawin, may kukuha po na reseller, mas mababa po yung ibibigay ninyo. Siyempre, magkokosting po kayo para alam natin na tayo ay tutubo. Kaya lang po, ang problema nga lang po dito, parang mas maganda, mas mahal tingnan. Kaya lang po, ang box niya po ay 33 pesos. May pagkamahal po kumpara dito po sa ating llanera. Kaya syempre po, kung dito po nakalagay, pwede nyo po itong ibenta ng 100 to 120 pesos. Depende na po sa inyo yun. Basta ang mahalaga po ay magko-costing po tayo. Mas madami po ang laman niya at saka mas mahal ang lalagyan. Depende na po sa inyo kung anong gagamitin po ninyo. Sana po bago po magtapos ang video na ito, sana po ako ay nakatulong sa inyo at nagkaroon po kayo ulit ng dagdag idea. Kaya sa mga naghahanap po ng mga sideline, extra income, panoodin nyo lang po ang aking mga video at magkakaroon po kayo ng idea. Kaya sa mga kananay ko po dyan, panoodin nyo lang po ang aking mga video para makatulong po sa inyo, lalong-lalo na po doon sa mga nanay na nasa bahay lang na gustong kumita. Kaya ito, bagay na bagay po sa inyo. At sa mga mahal po nating OFW, nadagdagan na naman po ang ating dessert at sana po ito ay nakatulong sa inyo. Kaya may bago na naman po kayong gagawin na inyong dessert. At syempre, kung magpo-for good na po kayo sa Pilipinas, pwede nyo pong idagdag ito, yung aking mga idea, pwede nyo pong idagdag sa inyong pagkakakitaan. Sana po ako'y nakatulong po sa inyo sa pamamagitan po ng video na ito. Kaya sa mga susunod ko pong video, sana po ay mapanood nyo pa po ulit. Kaya maraming pong salamat sa inyong lahat. Kita-kita po ulit tayo sa next video. Salamat!